ka-Bicolana. So yan, another day, another vlog. So yan po, tanghali na. Dapat kanina pa kaming umaga. Magdadagat kasi kami, yun yung nasa plano. Kaso, tanghali na tsaka malabog. Parang madumi, ganyan. Oo, grabe yung pinagdaanan namin. Kasi nga, naglibot pa kami. Naghanap kasi kami ng pwedeng paliguan, ganyan. So dahil nga yung dagat, tsaka mainit. Yung dagat, ano ba Tagalog ng malabog? Para hindi siya madumi, ganyan. Kasi nga umulan kagabi. Hindi ko alam kung may connection yun doon na hindi. Pero kasi yung sinasabi nilang busa, yung pinaliguan namin dati nila Kuya Noli, pinuntahan din namin yun. Nila Ate Rica. Ano, yan, laboy. Yes! Putik yung tubig. Kulay putik yung tubig. Tsaka madumi talaga. Hindi mo yung pwede paliguan. Alam nga naman. Kaya, namin, na pagdesisyon na namin na mag-pool na lang. So, ayan. Nandito kami sa isang resort. Pero, hindi ko nabasa kung ano pangalan ng resort dito. Hanapin natin. Ay, nakabayad na kami ng entrance. Ate, ano nga pong pangalan ng resort? Mangente Beach. Mangente. Yan. So, thank you po, ate. Mangente Beach. Nandito kami sa Mangente Beach. Malaki siya, in fairness. Ayaw. At saka parang kami lang yung nandito. Tsaka yung mga lifeguard yun. Ayun sa Ate Rica. Ayun yung pool. Mamaya na tayo dyan. Ito yung mga cottages nila. Siguro ano to, mahal kasi malaki. Kasi sa amin, ang liit nga lang ng cottage. Pero, ang mahal na 1,000 ganyan. What more pa to, malaki po. Oh. Yan yung cottage nila dito. Ayan, iba-iba. Ay, hello, may mga, tao. Siyempre. Hello po. Hala, may dito, may inihaw silang malaking baka. So yan, meron ditong, ayan, mga rooms. Pwede kayo dito mag-overnight, ganyan. Hello po. Kuya, ano po iyan? Hello po. Okay lang, kuya. Ano yan, kuya? Baka ang laki. Anong meron, kuya? Anong okasyon? Hindi ko lang po alam. Di ko lang alam. Baka team building ng na ni boss. Sa ano nyo po? Meron daw silang baka team building daw. Opo. Hello po, shower out. Bicolana girl po. Taga-Albay po ako. Tagalbay. Opo, Taga-Albay po. Ay, ba Luna Love Foods? Ay, hello, shower out sa kanya. Oo. Baka. Ang laki. Since 1990. Ay, may kayo business? Yes. Ano? May Sige catering. po. May pa-catering. May catering kayo. Masikat na ako kani. Ay, Bicolana girl po ako sa YouTube. Apo. Ay, wait lang. Tingnan natin sa phone natin. Pakita natin kay kuya. So, hindi pala yan sa inyo, kuya. Like, inaano lang kayo. Opo. Militsyon lang kami. Kala kung may event dito. Mamaya pa. Mamaya pa. So, may event pala dito, guys. Wait lang. Pakita ko lang kay kuya yung natin. Ayan po, kuya, yung channel ko. Bicolana girl. Naka-violet po yung profile. Opo. Mamumukan mo naman ako dyan, kuya. Nagdayo pa kami. Nagdayo pa kayo? Opo. Galing po kaming Albay. Nagstay kami dyan dito sa Balatan. Nakistay lang po. Ay, meron pa akong kasama, kuya. Ayun. Si Ate Angge. Sa naman niya, sa YouTube. Pero kuya, makita mo naman dun sa channel ko yung mga pangalan nila. Kaangge TV, tsaka It's Me, Adobo Girl. Tatlo po kami, kuya. So, yan. Thank you so much po. Ay, busy sila eh. Mamaya ba pag na yan? Kanina po yan, kuya. Maluluto na yan, no? Ako. Charot! Kikurot. Joke. Mamaya, magluto na. Dito tayo kila, Maganda, i-vlog mo yung luto na. Kasi makikita mo Opo. yan. Mamaya, Hindi alis ka pa ako nakakita ng lechon na na baka. Parang masarap yan. Kaninang madaling araw pa yan, no, kuya, o ngayon lang na umaga. Ayun lang naman. Malapit na yan. Mamaya, mga hapon, okay na yan. Ay, hapon, si kuya. Tatatanggalin namin yung para makita mo yung May event pala dito mamaya. Kaya pala naglilinis yung mga So, yun dito tayo kila kuya. Thank you po, Sige kuya. Nagagayat sila ng
mainit. Ayan oh. Hello po. Anong lulutuin nyo, kuya? Ano pong lulutuin nyo? Bless po. Bless po, tay. Salamat. Makamdan mong grasya ng madagyo. Showerouts apa, thank you po. Showerouts sa kanila. Ano pong lulutuin nyo? Ang dami. Sa mong ba? Ah, yung sauce ng sa lechong baka. Ang galing. Ay, napaiyak si kuya. Grabe, ayan guys, oh. Naalala niya kayo malilisigaw. Ano naman. Kaya, Apa, okay lang po. Oh, mainit nga. Grabe. Ang ganda din. Nakita niya lang daw ako, napayak na siya. Siguro kuya, naalala mo yung ano mo yung mga babae mo before. Wala pa ng babae. Wala akong naliligaw. Oo, walang may naliligaw. So, ayan. Gagawa sila ng sauce. Sabi, ang galing. Magkano man kuya pag sa ganyan? Ang isang ano, kayo po nag-provide ng baka, ganyan. binabayaran lang naman kami ka ng 12,000. Sa pagluluto lang po. Pero sa kanila po yung baka. Kanila. So, depende pa po yan, no? Pati po yung, ano, doon sa, Kanila. oo, yung mga ganyan, ingredients. Grabe! Ang ko yan. Ang tahugan. Opo. Yan. Yung bakal. Bakal. Opo. So, parang ang ano naman, ang baba naman ng ano. Pero okay naman yon. Okay. Okay lang. Ano nga po pala kuya yung ano nyo, yung business nyo? Ano pangalan? Ano yun po? Lona Love Food. Lonan. Love Food. Lona Love Foods. So, Lunas. Luna. Lunas Love. Lona Food. Love Food. So, yan mga kabikulana. Ang ano nila, ang pangalan ng business nila, Lunas Love Food. Magaraw sa Tausia. Ala, hindi ko alam. Kayo na lang po magsabi. Hindi ko po alam yung lugar. Saan, ano pong location nyo, kuya? Sa Santa Lucia nga ni. Santa Lucia. So, Santa Lucia daw. Magaraw. Santa Lucia, Magaraw, guys. Hindi kasi ako Lona familiar. Love Food. Lunas Love Food. Ayan. Pag gusto nyo magpaluto, ganyan. Sa kanila na kayo. Dito yan sa ano, Balatan. Yung mga- kuya, Yung mga ano po. mga catering, may catering kami. Opo, meron din silang catering. Kaya pag ayaw nyo magluto or wala kayong tagaluto, magpa-cater na lang kayo sa kanila. Oo. May kusinera kami. Opo. Lahat silang magkakapatid na lalaki. Walo. Kuya niyan, panay Puro chef. Tagaluto. Hello sa'yo, kuya. Kanina kasi nakita ko si kuya, may hawak siya ng ano ng baka. Oo, yung balat ng baka. Kaya na-curious ako kasi baka din to. Ang laki kasi. Yun yung pala ito. Opo. Ano gagawin? Ay, tinatanggalan yan, kuya, ng balat. Tinatanggalan pa pala yun, guys, ng balat. Kasi hindi man yun maluluto. Maano yun. Grabe, ang galing. First time kumakain counter ng ganyang bakang iniihaw. Matikman mo ang lasa. Nakakaya, hindi man sa atin yan. Para daw guys, matikman ko yung lasa. Baka mapansin ng may-ari na may ano, may bawas. Hindi naman. So, yan po mga kabikulana. Naging close ko agad sila. Ayan, thank you po. Saan kayo? Taga-Albay po ako. Opo. Anong pangalan mo? Ay, Kathleen po yung pangalan ko, pero ano po ako sa Bicolana Girl po sa YouTube. Ayan, pag may time lang po kayo mag-subscribe ganyan. Salamat! Okay. May kasama ako dyan na 2 chicks pa. Ayun daw, para na daw si Rena kasi nandun na daw. Nandun na sa dagat.
Ayun na nga talaga. Oh, si Ate Rica nandun na, oh. Para na daw si Rena. So, yan guys. Dito muna ako sa kanila. Makikitambay ako. Makikitambay. Makikijismisan ako dito sa kanila, oh. Ang galing. Yan na, itong kasama ko sa kita ka. So yan po mga kabikulan, ito daw yung ginagamit nilang pang-inject. Pwede to sa tao, di ba? Try natin kay tatay. So yan sa baka daw yan ini-inject. Anong ini-inject po? Ay, ano po, Bicolana girl po. Papatype lang. Sige po. So ayan, meron na agad tayong na ano Siyempre, dito. i-promote na namin yun eh. Opo. I-promote naman naman. Promote mo lang, tapos ano mo lang kung Ay, sa ano po pala sa YouTube. sa YouTube Opo, ka. sa YouTube. May load ka, kuya? Meron. Sige. Hi! So, ayan. Bisa lumot Miss Buhay. Iyo po, kilala ko si Miss Isay? Buray. Ay, yung Taga ano Sikat yun? mo ba yun? Opo, sa Facebook kasi. Ayan, Yan sige po na. kayo. Pa-subscribe na lang. Thank you. Abangan mo na lang po kuya yung upload ko. I-click mo po kuya yung notification bell para ay, nakano ba? Ano yung stable? Wait lang. Version. Ay, sorry. Sige kuya. Sige, sana yun. Ito po. Ayun. Okay. Sige po. Ayan po, all Okay. po tayo para maano ka po, manotif ka po sa pag na-upload ko na to kuya, manonotify ka. Sikat ba to dito kuya, itong resort ko? Wala ka lang. Kayo na kami dito eh. Ay ngayon lang kayo dito. Pilitin ba? Kasi feeling ko kasi ito lang yung parang malapit na, ay malapit pa namang resort diyan sa may mga ano, seaside. Pero parang malaki kasi to eh, so pwedeng dinadayo, ganyan. Malalaki pa ba? Ito ang pinakamalaki siguro dito. So sabi ni tatay, parang ito daw yung pinakamalaking resort, ganyan. Pati nga cottage nila, malalaki. Siguro ang mahal nito. 1.5 daw sa man. Magkano? 1.5. 1.5, guys. 1.5 daw. Ano ba itong overnight ka naman? Lahat na. Oo. Pati yung Mas mahal pa yun. mahal talaga. Hindi ka naman logi kapag kasama sa jowa. Paano kung kuya pag walang jowa? Ay, logi! Lugi. Kapag walang jowa. Saan kayo kuya magluluto ng sauce? Dito din po. Mamaya. So doon sila magluluto ng sauce. Balikan mo lang para kompleto yung vlog mo. Oo. Tapos yung ano, pag naluto na. Oo nga kuya. Para mas Kasi anong mas oras? matakam sila. Anong oras yan kuya? Mamaya mga hapon. Hapon? Bakit alis na kayo? Ano lang kami kuya hanggang tanghali na nga kasi. Kasi kuya, dapat magdadagat kami doon. Oh. Kaso madumi, ganyan yung tubig. Tapos pumunta kami ng Busay. Ano din, putik din yung tubig niya. Malinis dito. Oo, kaya nga medyo malinis. Tapos ngayon, dito kami napadpad. Eh, napadpad kami sa inyo kuya. Dami. So, yan po mga kabikolana, yan sila. Mga Bicolano din kami. Opo. Shower out po sa kanila, lalo na kay tatay. So yan po mga kabikolana, naggayat si tatay ng atay. Ang laki talaga ng atay, no? Ang laki ng atay ng ano. Tapos, iihawin niya yan dyan sa uling. So yun guys, sayang kasi hapon pa daw to. Pero tingnan namin kung magagawa ng paraan, kung makabalik kami. Kasi hapon pa daw to maluluto. Kasi gusto nilang tikman ko daw. Gusto nilang matikman ko yung ano nila, yung luto nila. Tsaka yung, syempre, May promote mo. oo, ma-promote natin siya. Ayan yung atay. Abangan mo mamaya yun. Mamaya. Abangan mo. Alas 5. Alas 5! Alas 5! Mag-hiking pa kami. Bukas na kayo mag-hiking. Kuya. Sa'yo naman vlog mo, hindi naman kompleto yun. Amo, gani ko tap. Ayan o, ang laki talaga niya guys.
Grabe gastos mo. Pag sa mga kasal, pwedeng ganyan. So, yung may ikakasal dyan, ano na, eto na, oh, meron na. Mura lang yan. Kayo lang mag-provide ng baka, syempre. Sila lang yung magluluto. Tapos, ganyan nga, mag-ihaw. Syempre, babayaran nyo. Mag-ano tayo dito, mag-ihaw. Dito muna ako, parang ayoko muna kasi doon kasi ang init. Ang init doon sa dagat. Ano kaya kung maliligo kami? So yan po kuya. Kuya, babay po muna. Mag-vlog lang po kami doon. Thank you so much po. Shower out kay, ano pangalan mo nga kuya? Nash? Nash. Shoutout kay Kuya Nash. Kay tatay din. Tsaka sa inyo. Thank you so much po. So yan po mga, may mangga dito. Ang daming mangga dito sa ano, sa Balatan. So yan po mga kabikulanay. Feeling ko hindi na tayo makakabalik doon kasi gusto talaga nila matikman natin yung luto nila. Kasi gusto nilang ma-promote, ganyan. Ang kaso nga lang, mamaya pa yun na magti-tiktok daw kami. So wait lang. Mamaya pa yun ng mga hapon, mga 5 daw. So baka magkukontent pa kami mamayang hapon. Kaya for sure hindi na natin yung mababalikan. So yun guys. Bye-bye. Ayun po mga kabikulan. Basta yung sinabi ko kanina, nakalimutan ko yung ano nila, yung pangalan ng... Basta, ano tawag dyan? Yung business name nila, ganyan. So ayan po mga kabikulan. Thank you for watching. Bye-bye.